Punta lang ako kay Neo Sigma Service Center, authorized dealer ni Shimano. Dala ko yung Ultegra crank. Nakamotor lang ako. Bakit? Kasi dami akong dali. Papalitan ko yung crank. Sana palitan.
Ini tayo. Ini naman tayo. Nanti, kita balik panggung malam. Ito na yung safety. Ayun, dito ako na. Walang ano. Walang U-turn. Papasok tayo dito. May right turn na dito.
tayo. Sigma Service Center, katapat ng McDonald's at saka nandun yung Shakey's eh. Malapit lang sa SM Santa Mesa. Yan, nakadating na ako. Tapat ng McDonald's tsaka Shakey's doon. Magsaysay Boulevard. Ito si Mio Sigma. Ito yung crank natin. Tinanong ko na, pwedeng araw. Tsaka nakita ko naman sa ibang nag-upload. So, dali na natin to. Sana palitan nga, no? So, ito, chinecheck na ni Kuya. 6,800 yun sa akin. Kabalot pa yan. Ganda ng ano nila rito. Gamit, oh, kumpleto. Yun. Papasa na all tayo dito. Dura-Ace, Ultegra, mga DI2 series ata, Shimano 105. Oh, may wire, nakabit na wire. GRX, dito lang yan kay Neo Sigma, all original, authorized dealer ni Shimano. Hindi pala dealer, distributor. Ayan, mga bike dito. Factor, Team Factor, Bianchi. Jeez, eto na oh. Kuya, anong model na to? XC08 sir, yung bagong model. Bagong model. Kaso, 12 speed specific kaya to? Yes sir. Pero gagana rin naman dyan, 11 speed Yes, na siya. Yan, ito na yung papalit sa akin. 52-36 pang malakasan na yun. Pero okay lang, okay na to.